overripe bananas? Huwag itatapon dahil sobrang sarap nitong gawing banana bread. Napakadali ng recipe na ito at perfect na perfect sa mga new bakers. Pwedeng-pwedeng ipang negosyo. Sobrang favorite ng sister ko to simula nung bata kami. Hi nga pala sa napakaganda at napakabait kang sister na si Tiffany. Tara, mag-bake na tayo. Para sa ating banana bread, gagamit tayo ng 3 overripe bananas. Mas masarap gamitin tong mga to dahil mas flavorful sila kesa sa usual na ready-to-eat bananas. So, malalaman mong overripe na yung bananas mo pag yung balat niya brown na with black spots. Tapos pag pinindot mo yung banana mo, medyo mushy na siya. Malambot na siya. Malapit na siyang masira. Pero be sure po na wala pa pong molds yung banana gagamitin natin para safe to eat po siya. So, imamash ko lang siya gamit ang tinidor. Pwede din kayong gumamit ng potato masher, kutsara, spatula, or whisk para dito. Imamash ko siya hanggang sa may konting buo-buong banana pa. Mas prefer ko kasi yon para pagkatapos i-bake yung banana, may mga buo-buo pang banana pag kinain mo siya. So, pagkatapos natin siyang i-mash, maglalagay tayo ng melted butter. So, gumamit tayo ng 1/3 melted butter para dito. At gumamit tayo ng 1 teaspoon of baking soda. Pinch of salt. And 1 cup of white sugar. Pwede din kayong gumamit ng brown sugar, pero if magba-brown sugar kayo, go with 3/4 na lang po. So, i-whisk lang po natin to hanggang well incorporated. Hindi natin kailangan ma-melt yung sugar. So, okay lang siya kahit hindi siya melted or ma-incorporate ng sobra. Basta i-mix lang natin siya ng i-mix. Pwede kayong gumamit ng mixer para dito. Pwede din tinidor lang kung wala kayong whisk or wala kayong mixer, or spatula, pwede din. So, ako gumagamit ako ng whisk para mas mabilis lang. So, ang susunod na kailangan natin ay 1 large egg. One teaspoon of vanilla extract. Pwede din kayong gumamit ng almond extract para dito. I-whisk ko lang siya ulit hanggang well incorporated. Tapos, i-stir po natin siya ng maayos. Tapos, i-scrape natin yung side ng bowl natin at saka yung bottom ng bowl natin. Be sure na wala tayong buo-buong baking soda. After po nito, maglalagay tayo ng 1 1/2 cups of flour. Siguraduhin po natin na yung flour natin ay na-sift para maiwasan natin yung lumps dahil pwede itong maka-affect sa ating final product. I-whisk lang din po ito ulit. Pwedeng gumamit ng tinidor, kutsara, or spatula if wala po silang whisk. Mix lang po natin ng mix hanggang well incorporated. Iwasan din po sana natin na ma-overmix natin yung mixture kasi pwedeng mag-activate yung gluten nito at it will result into a spongy, parang rubbery texture ng ating banana bread. So, iniiwasan po natin yun kasi gusto natin moist, fluffy, soft ng ating banana bread. So, imimix ko lang siya ng imimix, tapos isa-scrape ko yung side ng mga bowls, tsaka yung bottom, para sure na walang lumps or buo-buong flour ang ating mixture. Actually, pwede na itong i-bake.
Pero ako, lalagyan ko siya ng nuts. Ang ginagamit kong nuts is walnuts kasi sobrang perfect nito sa banana. Pero pwede nyo din gumamit ng pecan nuts or almonds. Pwede din chocolate chips, dark chocolate or white chocolate. So, ito na ang aking walnuts. So, chinop ko na siya into small pieces. Tapos, ifo-fold ko siya dun sa mixture. Kasi iniiwasan ko nga na mag-overmix yung ating batter. Kasi ayoko nung rubbery texture. So, fold ko lang siya ng i-fold. Hanggang sa makita ko na incorporated na talaga lahat. If chocolate chips po pala yung gagamitin, i-coat po natin siya ng flour para hindi mag-sink yung ating chocolate chips. Para merong part na nasa gitna, nasa taas, tapos ifo-folding method din po natin siya. So, ready na to bake. Ngayon, papakita ko na sa inyo yung ating pan. So, gumagamit ako ng non-stick pan, pero nilagyan ko siya ng wax paper. Para lang mapakita sa inyo kung ang ginagamit nyo ay hindi non-stick, alam niyo yung method. Bali, naglagay ako ng wax paper dyan. Para pagkatapos niyang mabake, hihilain mo lang yung mga wax paper para perfect yung pagkakalabas ng banana bread mo. Even lahat ng sides, walang damage. So, ako gumagamit ako ng ice cream scooper para even lang yung paglagay. Pero pwede din naman kutsara. So, iwasan po natin na ma-overfill natin to. Dapat at least 1 to 1.5 inches yung space na meron pa tayo para sa rising ng ating banana bread. At ibibake natin to sa loob ng oven for 60 minutes for 150 degrees Celsius. Pagkatapos ng 60 minutes, tapos na ang ating banana bread. So, kailangan natin ng wire rack para sa cooling down ng ating bread para mag-stop ang cooking process nito. Ayan na ang ating banana bread. Sobrang ganda, di ba? So, hihilain na niyan natin yung mga wax paper. Ito yung sinasabi kong technique sa inyo pag ang gamit nyo ay non-stick pan. Mas madali siyang hilain. Hindi mo na kailangan gumamit ng tinidor or kutsilyo para mahila ito. So, ipipil mo lang yung wax paper. Tignan mo, sobrang smooth niya, di ba? Walang na-damage sa sides ng ating banana bread. Sobrang ganda niya, di ba? Ang sarap tignan. Lahat ng sides, brown. Yan yung mga kinukuha nating color. Kasi, the more na i-bake mo siya ng golden brown, the more yung flavor niya mas mag-i-improve. Ayan na ang ating finished product. So, ready na tayong hiwain ito into slices. Pwede kayong gumamit ng regular knife or bread knife para hiwain ito. Pero ako, gumagamit lang ako ng regular knife. At eto na. Tignan natin kung anong itsura nito. Wow! Sobrang ganda. At sobrang lambot. Yan ang texture na kinukuha natin. Moist, soft, fluffy. Hindi kayo madidisappoint sa recipe na to. Sobrang dali talaga niyang gawin. At napakasarap pa. So, hihiwain na natin ang ating banana bread. Pwede mo tong i-wrap individually or i-plastic tapos i-sealed mo siya tapos i-store mo siya sa airtight container. Sobrang sarap nito after 24 hours kasi mag-i-improve yung flavor niya. Sana natuwa kayo sa ating episode today. And if you'll be trying this recipe, please don't forget to post your Instagram story with the hashtag #AllEdibleBananaBread.
Kita-kits po tayo sa susunod na episode. This is Fatima and you're watching All Edible.